Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati diri sa aton programa, ang Eskwelahan sa Kahanginan, Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sang mga bagunhon. Aton ini. Ako si Teacher Marichelle, kag kaupod ko Sunday Teacher's Day kag Teacher Rosie, ang inyo manunudlo sa kahanginan. Subong nga tinion, aton pagatunan ang parte sa paggamit ng naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto. Magandang araw sa mga mag-aaral sa ikatlong baitang. Kumusta na ba mga bata ang pag-aaral ngayong pandemya? Heto na naman kami kasama ninyo sa inyong radyo ng pagkatuto sa Filipino. Nakatutuwang kayo ay nariyan para samahan kami sa pag-aaral ng inyong leksyon sa Filipino sa ikatlong baitang. Sa pamamagitan nga ng programang ito. Ako ang inyong lingkod, Teacher Rosie, mula sa Bago City Senior High School, Stand Alone. At ako naman si Teacher Ste mula sa Ramon Torres National High School. Mga bata, ready na ba kayo? Komportable ba ang inyong pagkakapwesto? Mabuti kung gayon. Kumain na ba kayo mga bata? Alalahanin, mas mabuting may laman ang tiyan upang maging alerto ang pag-iisip at madaling makaunawa sa leksyon natin ngayong araw. Nag-aral ba kayo ng inyong nakaraang leksyon? Ang galing! Ipagpatuloy natin yan. Isang mabuting gawain ang pag-aaral ng mga nakaraang leksyon. Ano ang pinag-aralan ninyo sa inyong module noong nakaraang linggo? Wow! Ang galing! Paggamit ng pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, lugar, at bagay sa paligid. Yan ang inyong pinag-aralan noong nakaraang linggo. Mga bata, kunin na ninyo ang inyong module para sa leksyon natin ngayong araw. Ang aralin natin ngayong araw ay tungkol sa paggamit ng naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto. Uulitin ko, ang ating leksyon ay tungkol sa paggamit ng naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggang teksto. Narinig nyo yon mga bata? Iyon ang pag-aaralan natin sa episode nating ito. Sa araling ito mga bata, susukatin ang inyong kakayahan sa pakikinig. Magpatulong kayo sa inyong kapamilya o kaya'y sa inyong nanay o kaya'y tatay, mama o sa papa ninyo para basahin ang mga teksto o kwento. Maaari ring humingi ng gabay sa pakikinig ng teksto sa inyong kamag-anak na nakatira o malapit sa inyong bahay tulad ng inyong tiya o kaya'y tiyo. Sa module na ito, matututuhan ninyong gamitin ang naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng mga napakinggang teksto. May mga gawaing inihanda para sa inyo upang mahasa ang inyong kaalaman tungkol dito. Basahin lamang ng mabuti ang panuto sa bawat bahagi at isulat ang inyong mga sagot sa inyong sagutang papel. O mga bata, handa na ba kayo? Bago tayo magsimula, sagutan muna ninyo ang nasa bahaging subukin.
Makinig ng mabuti sa babasahin kong panuto. Narito ang panuto, mga bata. Kilalanin ang mga tauhang tinutukoy sa bawat bilang. Piliin mula sa kahon ang tamang sagot at isulat ito sa inyong sagutang papel. Bago kayo magsimula, makinig sa kwentong babasahin sa inyo na may pamagat na Ang Pamilyang Nagkakaisa. Ito ay kwentong sinulat ni Helen A. Bustamante. Makinig ng mabuti, mga bata, ha? Narito ang kwento. Mga bata, ngayon sa bahaging ito ay sasagutan ninyo ang mga katanungan at pipiliin ninyo ang inyong maaaring sagot mula sa kahon. Narito ang mga salita na nasa loob ng kahon. Unang salita, ate, ama, ina, kuya, at bunso. Yon ang mga salitang nasa loob ng kahon. Ibibigay ko na ngayon ang mga katanungan at siya ring sasagutin natin pagkatapos ng bawat bilang. Para sa unang bilang, mga bata. Masayahing bata si Lito. Ginagawa niya ang pagtulong sa kanyang ama nang may ngiti sa kanyang labi. Para sa pangalawang bilang, si Mar ay masunuring bata. Sinusunod niya ang mga payo at utos ng kanyang magulang at nakatatandang kapatid. Sino kaya ang tauhang tinutukoy sa pangalawang bilang, mga bata? Pangatlong bilang, si Mara ay masipag na bata. Tumutulong siya sa mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, paglalaba, at pag-aalaga ng bunsong kapatid. Tukuyin niyo na, mga bata, kung sino naman yan. Pang-apat na bilang, si Mang Lino ang haligi ng tahanan. Naghahanap buhay siya upang mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Sino kaya ang tauhang tinutukoy? Panlima, si Aling Nita ang ilaw ng tahanan. Siya ay nangangasiwa sa mga gawain upang maging maayos at magkakaintindihan ang buong pamilya. Piliin niyo pa rin dyan sa kahon, mga bata, ang tamang sagot at sagutin niyo na. O mga bata, natapos niyo na ba lahat?
Ibibigay ko ngayon ang sagot sa bawat bilang. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay Kuya. Wasto ba kayo? Wow! Magaling kong gayon. Pangalawa, ang tamang sagot naman dito ay Bunso. Tumama pa rin ba kayo? Ang husay ninyo. Pangatlo, ang tamang sagot ay Ate. Kayo ba ay tama? Magaling mga bata. Dako na tayo sa pang-apat. Ano ang inyong isinagot? Tama. Ang tamang sagot ay Ama. Kayo ba ay tama? Mahusay kung gayon mga bata. Sa panlimang bilang, ang tamang sagot, Ina. Nasagutan niyo ba ng maayos mga bata? Tumama ba kayo sa bawat bilang? Magaling kung gayon. Kung tama man o hindi ang inyong mga naisagot, basta't ginagalingan nyo sa bawat gawain. Magaling mga bata! Ngayon naman ay buksan ang inyong module sa bahaging balikan. Pakinggang mabuti ang panuto na babasahin ko na nariyan din sa inyong module. Pagkatapos, isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Handa na ba kayo mga bata? Narito na ang panuto. Punan ng wastong pangalan ang sumusunod na pahayag. Isulat ang titik ng tamang sagot. Uulitin ko, punan ng wastong pangalan ang sumusunod na pahayag at isulat ang titik ng inyong wastong sagot. Para sa unang bilang, si Binibining Helen Cruz ay isang puwang na nagtuturo sa paaralan. A. Karpentero. B. Upuan. C. Guro. Ang tamang sagot sa unang bilang ay titik C. Guro. Si Binibining Helen ay isang guro na nagtuturo sa paaralan. Para sa ikalawang bilang, pumunta si nanay sa puwang. A. Baso. B. Palengke. C. Aling Nina. Ang tamang sagot sa ikalawang bilang? Tama, titik B. Pumunta si nanay sa palengke. Ikatlong bilang, mabait si puwang sa kanyang kaklase. A. Aso. B. Berto. C. Rosas. Ang tamang sagot naman sa ikatlong bilang ay husto. B. Berto. Mabait si Berto sa kanyang kaklase. Ikaapat na bilang na mga bata. Presko ang hangin sa puwang. A. Unan. B. Bukid. C. Palengke. Ano naman kaya ang tamang sagot sa ikaapat na bilang mga bata? Ang galing! Titik B. Bukid. Presko ang hangin sa bukid. Huling bilang na mga bata. Mabango ang puwang na sampagita. A. Pabango. B. Bulaklak. C. Simbahan.
Ang tamang sagot sa ikalimang bilang ay tumpak, titik B, bulaklak. Mabango ang bulaklak na sampagita. Lahat ba ay nakakuha ng 5 puntos? Ang galing nyo mga bata! Mga bata, nandito na tayo sa bahaging tuklasin. Handa na ba ang inyong mga lapis at papel? Nandyan sa inyong module ang babasahin kong teksto at pagkatapos ay sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat sa inyong kwaderno ang tamang sagot. Uulitin ko ang panuto mga bata. Sagutan ang mga sumusunod na tanong. Isulat sa inyong kwaderno ang tamang sagot. Ang tekstong aking babasahin ay may pamagat na Ang Pamilyang Nagkakaisa na isinulat ni Helen A. Bustamante. Masaya ang aming pamilya. Araw-araw, ipinaparamdam ni nanay at tatay ang pagmamahal nila sa aming magkakapatid. Tinuturuan nila kami ng magagandang asal, lalo na ang pananalig at pagmamahal sa Diyos. Sama-sama kaming nagsisimba at nagdarasal. Mahalin niyo ang Diyos at gawin ang mabuti sa kapwa. Iyan ang palaging bilin nila sa amin. Lumaki kaming may malasakit sa isa't isa. Nagtutulungan kami sa anumang gawain. Sa aming tahanan, kapag nahihirapan ako, nariyan palagi sina ate at kuya upang ako'y alalayan. Ang bawat problema ay aming nalalampasan dahil kami ay nagkakaisa at nananalig sa Poong May Kapal. Mga bata, naintindihan niyo ba ang teksto? Ngayon naman, sagutan naman natin ang mga kasunod na katanungan. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ano ang pamagat ng tekstong napakinggan? A. Ang pamilya. B. Ang aming pamilya. C. Ang pamilyang nagkakaisa. Ano kaya ang pamagat ng teksto, mga bata? Magaling! Ang tamang sagot ay titik C. Ang pamilyang nagkakaisa. Ikalawang bilang, sino-sino ang bumubuo ng pamilya? A. Nanay at tatay. B. Nanay, tatay at ate. C. Nanay, tatay, ate, kuya at bunso. Tumpak! Ang tamang sagot ay nanay, tatay, ate, kuya at bunso. Titik C. Ito ang bumubuo ng pamilya. At para naman sa ikatlong bilang, paano itinuturo ng mga magulang ang pananalig sa Diyos? A. Nagtutulungan sila. B. Sila ay nagmamahalan. C. Sama-sama silang nagsisimba at nagdarasal. Mga bata, sagutan niyo na ang ikatlong bilang. At ang tamang sagot ay titik C. Sama-sama silang nagsisimba at nagdarasal. Ito ang itinuturo ng mga magulang. Punta naman tayo sa ika-4 na bilang. Bakit nalalampasan ng pamilya ang bawat problema ayon sa teksto? A. Nakikinig sila sa bawat isa. B. Nag-uusap sila kapag may problema. At C. Nagkakaisa sila at nananalig sa Poong May Kapal. Ang husay! Titik C ang tamang sagot.
Nagkakaisa sila at nananalig sa poong may kapal kaya nalalampasan nila ang bawat problema. At para naman sa huling bilang, sa iyong palagay, bakit mahalaga ang pagkakaisa ng pamilya? Mahalaga ang pagkakaisa ng pamilya upang maging puwang. A. Magulo. B. Malungkot. C. Mapayapa. Ano kaya ang tamang sagot? Mahusay! Mahalaga ang pagkakaisa ng pamilya upang maging mapayapa. Titik C ang tamang sagot. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Magaling! O sige mga bata, para mas lalong mahasa ang inyong kaalaman, dako tayo ngayon sa bahaging pagyamanin. Bago tayo magsimula sa gawain A, pakinggang mabuti ang babasahin kong teksto. Maaari kayong sumabay sa pagbabasa. Ito ay nasa pahina 12 at pagkatapos nito ay mayroon kayong sasagutin. Handa na ba kayo? Makinig ng mabuti. Ang pamagat ng teksto ay COVID-19. Ito ay isinulat ni Helen A. Bustamante. COVID-19 ang kanyang pangalan. Isang nakahahawang karamdaman. Sa pag-ubo at pagbahin na paraan, kaya lahat siya ay iniiwasan. Alagad ng kalusugan ay gumawa ng hakbang. Pagpapanatili sa loob ng bahay ay ipinaalam upang ang mga tao'y ligtas at hindi mahawaan. Nang sa gayon, COVID-19 mawala ng tuluyan. O sige mga bata, bumasa din ba kayo? Sa bahaging ito ay sasagot kayo sa mga katanungan. Narito ang unang tanong. Ano ang COVID-19 batay sa tekstong binasa natin? A. Masamang kaaway. B. Simpleng karamdaman. C. Nakahahawang karamdaman. Nasagot niyo ba mga bata? Ang tamang sagot ay titik C, nakahahawang karamdaman. Para sa pangalawang bilang mga bata, sino-sino ang maaaring mahawaan nito? A. Mga bata. B. Mga matatanda. At titik C, mga bata at matatanda. Siguradong ang sagot ninyo ay tumpak. Dahil ang sagot, titik C, mga bata at matatanda. Dako tayo ngayon sa ikatlong bilang. Ano ang nabanggit sa teksto na dapat gawin upang maiwasan ang COVID-19? A. Lumabas ng bahay. B. Manatili sa loob ng bahay. At C. Makipaglaro sa mga kaibigan. Ano kaya ang isinagot ninyo? Titik B ang tamang sagot. Manatili sa loob ng bahay. Pang-apat na katanungan. Bakit kailangang manatili sa loob ng bahay ayon sa tekstong napakinggan? Ito ay upang A. Magkaroon ng panahon sa pamilya. B. Maging maayos at malinis ang loob ng bahay. Titik C.
maging ligtas at hindi mahawaan ng sakit na COVID-19. Tama kaya ang sagot ninyo? Tumpak! Ang tamang sagot ay titik C, upang maging ligtas at hindi mahawaan ng sakit na COVID-19. Dako tayo sa panghuling bilang. Sa palagay mo, ano ang maaaring gawin upang maiwasan ang COVID-19? A. Palaging maghugas ng kamay. B. Makipagkamay sa mga kaibigan. At titik C. Makisalamuha sa ibang tao. Tama ba ang sagot ninyo? Tumpak! Ang tamang sagot ay titik A. Palaging maghugas ng kamay. O mga bata, nasagutan nyo ba lahat? Ilan ang score ninyo? Mahusay! Mga bata, kayang-kaya pa ba? Siyempre kaya pa, hindi ba? Dadako tayo ngayon sa gawain B sa bahaging pagyamanin. Handa na ba kayo? Sige, makinig ng mabuti sa panuto na aking babasahin. Ang panuto ay, pagtambalin ang mga hakbang sa pag-iwas sa COVID-19 na makikita sa Hanay A na nariyan sa inyong module. Mayroong mga larawan na nasa Hanay B. Pipiliin ninyo ang katugma ng mga hakbang na nasa Hanay A sa mga larawang nasa Hanay B. Isulat lamang ang titik ng inyong sagot diyan sa inyong sagutang papel. Kung inyong makikita riyan sa inyong module, mayroon tayong Hanay A at B. Sa Hanay A ay makikita ang sa unang bilang, iwasan ang matataong lugar. Pangalawa, magsuot ng protective face mask. Pangatlo, hugasang palagi ang mga kamay. Pang-apat, panatilihin ang 1 metrong distansya sa kapwa-tao. At panlima, takpan ang bibig kapag umuubo o kaya'y bumabahin. Sa bahaging Hanay B, makikita ang mga larawan. Sa unang larawan na titik A ay may larawan ng babaeng nakasuot ng face mask. Sa titik B naman ay mayroong bata at isang babae na para silang nag-uusap. Sa titik C ay makikita ang isang gripo na mayroong kamay na naguhugas riyan. Sa titik B naman ay isang larawan ng lalaki at babaeng nakadistansya sa isa't isa. At sa huling larawan na titik E, makikita ang babaeng humahawak sa kanyang ilong. Nakita niyo ba mga bata? Nariyan ang mga hakbang sa pag-iwas sa COVID-19 sa Hanay A. Larawan naman ang makikita sa Hanay B. Ngayon, pagtutugmain nyo ang nasa Hanay A at nasa Hanay B. Sagutin nyo na mga bata! O mga bata, sinipat nyo ba ng mabuti ang bawat larawan? Natugma nyo kayang mabuti? Sige, titignan natin kung kayo ba ay tumama o hindi. Para sa unang bilang. Iwasan ang matataong lugar. Ang katugmang larawan ay titik B. Sunod ay magsuot ng protective face mask. Makikita riyan ang nasa titik A, yaong babaeng may face mask. Pangatlong bilang. Ano ang sagot ninyo? Tama, titik C. Palagi kayong maghugas ng kamay.
May larawan dyan ng gripo at naguhugas ng kamay. Pang-apat, titik. Tama. D. Kakikitaan dyan ng isang lalaki at babaeng nakadistansya sa isa't isa. At panlima, yon ang titik. E. Takpan ang bibig kapag umuubo o kaya'y bumabahin. Tama ba lahat ng sagot ninyo? Ang galing! Kay husay ninyong talaga mga bata. Sa puntong ito naman mga bata ay buksan ang inyong module sa bahaging isa-isip. Sa bahaging ito, ang gagawin nyo ay punan ang mga patlang upang mabuo ang kaisipang nais ipabatid ng teksto. Uulitin ko, punan ang mga patlang upang mabuo ang kaisipan ng teksto. Narito na mga bata, makinig ng mabuti. Nalaman kong magagamit ang mga naunang puwang at puwang ko upang mas madali kong maunawaan ang tekstong aking napakinggan. Ang dalawang patlang mga bata ang siyang pupunan nyo upang mabuo ang kaisipang nais ipabatid ng teksto. Tapos nyo na bang sagutin? Ngayon ay pakinggan ng mabuti dahil babasahin ko sa inyo ang talata kasama na ang tamang sagot. Inuulit ko, tingnan ang iyong sagot dahil aking babasahin ang talata na may kasama ng sagot. Nalaman kong magagamit ang mga naunang ideya at karanasan ko upang mas madali kong maunawaan ang tekstong aking napakinggan. So mga bata, ang tamang sagot na ilalagay sa patlang ay ang salitang ideya at karanasan. Binabati ko kayong lahat mga bata, mahusay ninyong naisagawa ang ating gawain at nasagot ang bahaging nasa isa-isip. Dahil magaling na kayo mga bata at marami na kayong natutuhan sa module na ito, ngayon, para naman sa inyong karagdagang gawain, sagutin nyo ang nasa bahaging isagawa. Pakinggan ang tekstong babasahin ko at pagkatapos ay sagutin mo ang mga sumusunod na tanong. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Para sa unang teksto, si Helen ay nag-iisang anak ni Namang Oscar at Aling Nita. Tungkulin niyang diligan ang kanilang mga bulaklak at iba pang mga halaman. Ginagawa niya ito tuwing umaga. Ito na ang tanong mga bata. Bakit kailangang diligan ang mga halaman? A. Mabuhay at mapalago. B. Maibenta sa mga kapitbahay. C. Mapaganda ang mga halaman. Mga bata, sagutan nyo na para sa unang bilang. Ano kaya ang tamang sagot? Kailangang diligan ang mga halaman upang mabuhay at mapalago. Titik A ang tamang sagot. Para naman sa ikalawang teksto, ang batang si Ben ay nagliligpit ng kanilang higaan tuwing umaga. Kahit hindi siya inuutusan, kusa niyang ginagawa ito ng masaya. Ito na ang tanong para sa ikalawang bilang. Paano ginagawa ang iyong gawain sa inyong tahanan? A. Nakangiti. B. Nagdadabog. C. Nakasimangot. Ano kaya ang tamang sagot? Mahusay! Ang titik ng tamang sagot ay A.
nakangiti. Kailangang nakangiti kapag ginagawa mo ang iyong gawain sa inyong tahanan. Dako naman tayo sa ikatlong teksto, mga bata. Isang masunuring anak si Mina. Nakikinig siya palagi sa inuutos at pinapayo ng kanyang mga magulang. Kaya, lumaki siyang puno ng pagmamahal at malayo sa kapahamakan. Ito na ang tanong, mga bata. Ano ang mangyayari kapag nakikinig ka sa iyong mga magulang? A. Maraming kaaway. B. Magulo ang buhay. C. Malayo sa kapahamakan. Mga bata, sagutan niyo na ang ikatlong tanong. Tumpak! Titik C ang tamang sagot. Malayo ka sa kapahamakan kapag nakikinig ka sa iyong mga magulang. Para naman sa ika-4 na teksto, tuwing bakasyon, si Nilo ang inuutusan ng kanyang ama sa pagpapakain ng kanilang alagang aso. Tuwang-tuwa siya dahil napamahal na sa kanya ang kanilang alaga. Ang tanong, tulad ni Nilo, bakit kailangang gampanan mo ang iyong tungkulin sa tahanan? A. Para maging sikat sa pamilya. B. Dahil pinilit nila nanay at tatay. At C. Upang matuto at lumaking responsableng bata. Ano kaya ang titik ng tamang sagot? Ang galing! Titik C. Upang matuto at lumaking responsableng bata. Nasa huling teksto na tayo, mga bata. Natutuwa ang batang si Nene kapag malinis ang kanilang bahay. Siya kasi ang tagawalis at tagaayos dito. Kapag may nakikita siyang nakakalat na mga gamit sa kanilang sala, masaya niyang nililigpit ang mga ito at inilalagay sa lalagyan. Ito ang tanong, mga bata. Ginagawa mo rin ba sa inyong bahay ang ginagawa ni Nene? Bakit? A. Hindi, dahil nakakapagod. B. Oo, dahil binibigyan ako ni nanay ng pera pagkatapos. At C. Oo, dahil magandang tingnan ang malinis at maayos na bahay. Ano kaya ang sagot? Ano ang inyong sagot, mga bata? Ang galing dahil ang tamang sagot ay titik C. Oo, dahil magandang tingnan ang malinis at maayos na tahanan. Tapos nyo na bang sagutin, mga bata? Tama ba lahat ng inyong sagot? Magaling dahil ikaw ay nakakuha ng mataas na score. Wow! Binabati ko kayo, mga bata. Matagumpay ninyong nasagot ang mga gawain. Ngayon naman, nasa huling hirit na tayo. Para masubukan ang inyong nalalaman, sagutin ang bahaging tayahin na makikita dyan sa inyong module. Isulat sa malinis na papel at ipasa sa inyong guro kasama ng inyong module. Makinig ng mabuti sa babasahin kong panuto. Pakinggang mabuti ang tekstong babasahin ko na makikita sa 12 pahina ng inyong module. At pagkatapos ay sasagutin ninyo ang mga katanungang kasunod. Narito ang teksto. Ang pamagat ay ang kahalagahan ng tubig. Ito ay sinulat ni Helen A. Bustamante. Lubhang napakahalaga ng tubig sa buhay ng bawat isa. Kung wala ito, posibleng walang mabubuhay sa mundo. Kaya naman, palaging pinapaalala sa atin
ng ating mga magulang at mga alagad ng kalusugan na kailangang uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Maraming mahahalagang maidudulot ang tubig sa ating katawan. Kabilang na rito ang pagtunaw ng ating mga kinain, sirkulasyon ng ating dugo, at maging pagmementena ng temperatura ng ating katawan. Kaya, ugaliin nating uminom ng 8 basong tubig araw-araw para sa ating malinis at magandang pangangatawan. Sumabay ba kayo sa pagbabasa, mga bata? Ngayon ay sasagutin ninyo ang mga katanungan. Unang tanong, ano ang pamagat ng teksto? Ano ang pamagat ng teksto? Ikalawang tanong, ilang basong tubig ang kailangang inumin araw-araw? Ilang basong tubig ang kailangang inumin araw-araw? Sige, sagutin niyo na, mga bata. Ikatlong tanong, bakit mahalaga ang tubig sa ating buhay? Bakit mahalaga ang tubig sa ating buhay? Dako tayo sa ika-4 na tanong. Sa iyong palagay, ano ang mangyayari kung kulang ang iniinom nating tubig? Sa iyong palagay, ano ang mangyayari kung kulang ang iniinom nating tubig? Panlimang katanungan. Kung aanyayahan ka ng iyong kaibigan na uminom ng soft drink, anong gagawin mo? Kung aanyayahan ka ng iyong kaibigan na uminom ng soft drink, anong gagawin mo? Natapos niyo bang sagutin ang mga katanungan? Kung hindi, maaari niyo yang gawin mamaya. Muli, aking ipinapaalala sa inyo na ang mga sagot ninyo sa bahaging iyan ng pagtataya ay ipasa ninyo sa inyong guro kasama ng ilang gawain sa inyong module. Ayan, mga bata, paghusayan ninyong lagi. Para sa inyong karagdagang gawain, mga bata, pakinggan ang tekstong babasahin ng iyong kapamilya sa pahina 13 na nandyan sa inyong module. Pagkatapos ay isagawa ang gawaing nasa ibaba. Punan ang patlang ng bawat bilang upang mabuo ang pangungusap batay sa napakinggang teksto. Uulitin ko, mga bata, ha? Pakinggan ang tekstong babasahin ng iyong kapamilya sa pahina 13 na nandyan sa inyong module. Pagkatapos ay isagawa ang gawaing nasa ibaba. Punan ang patlang ng bawat bilang upang mabuo ang pangungusap batay sa napakinggang teksto. O, handa na ba, mga bata? Para sa unang bilang. Si Rap-Rap ay isang batang puwang. Si Rap-Rap ay isang batang puwang. Para sa ikalawang bilang, tinuturuan ni Rap-Rap si puwang na bumasa. Tinuturuan ni Rap-Rap si puwang na bumasa. Ikatlong bilang, mga bata, ang pangarap niya ay magiging isang puwang. Ang pangarap niya ay magiging isang puwang. Pang-4 na bilang, tinaguri ang puwang si Rap-Rap dahil sa kanyang magandang ginawa. Tinaguri ang puwang si Rap-Rap dahil sa kanyang magandang ginawa. Panghuling bilang, natutuwa ang guro niyang si puwang sa ipinakita ng kanyang mag-aaral.
Natutuwa ang guro niyang si Puang sa ipinakita ng kanyang mag-aaral. O mga bata, pagkatapos ninyong sagutan, ay ipasa nyo rin sa inyong guro kasama ng iba pang naging sagot ninyo sa ibang gawain at sa pagtataya. Isa na naman ka mabinungahon nga oras ang ato natapos sa sininga adlaw. Ini nga pagpalayag, gindihon nanday Teacher Rosie Cababanwa sang Bagos City Senior High School Standalone. Teacher Maria Stella Fortunado sang Ramon Torres National High School kag Teacher Marichel Dizon nga naghalin man sa Ramon Torres National High School ang tingog sa likod sini nga hilikoton. Aton man ginapangimbulahan ang tagsulat sini nga leksyon, Sir Kenneth B. Estroche, sang Halses Elementary School. Pagsaludo man sa amon technical assistants, Sir Herbert Banyes sang Ramon Torres National High School kag Engineer Lance Robert Ligario. Tubtub sa liwat, ini ang inyo tagpalayag sa kahanginan. Teacher Rosie, Teacher Stack, kag Teacher Marichel. Dere sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon. Aton, ini. Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM.